eat some cucumbers. Why did I say that? I don't know why. But just What's up guys? So our today's video is unboxing my new ring light! So bago ko simulan ulit yung video ko, matagal akong nawala. Matagal akong nawala kasi tinamad akong mag-edit. Ganon. Hindi na ako makapaghintay. So, simulan na natin! Kasi actually, meron talaga akong ring light na. Kaso maliit lang. 10-inch lang siya. Ito, mas malaki yata. Buksan na natin. Oh, sige. Ang kutsilyo. Wala akong mapwestuhan ng aking pagvavlagan. Yan, dito na lang. Pag nagka-ring light na ako kahit saan na yan. Ay, buksan na natin. Hira. Excited ako. Gusto ko kasi TikToker ako eh. Sana na yun, ay, bawal pala maglaro pagka ano. Pag may akong kutsilyo. Paano ba to? Ay ma'am, hindi maalang gumamit ng kutsilyo. Oh my God. Gigil yan na nagigil. Wisit. So ano ba? Ay! Akala ko nasa mas maliit siyang box, tapos mabuksan ulit. Ganyan siya kalaki, oh. Guys, ganyan siya kalaki. Ganito siya kalaki. My God. Sana walang patorni-tornilyo dito kasi di ako maalam mag-tornilyo, tingi-tingi. Lang, muna tayo. Pangit, huwag na lang mo. Never up, never down, never. Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feels so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. But if I fall, I will get up again. I will get up again. Ayan, pang Android tsaka pang iPhone yata. Hindi ko alam kung mag-work or kung pa-Bluetooth siya or hindi. Kailangan ba ng battery? Ay, battery na. Wow. O yan, hindi ko na lang kung paano ibalik. Ang hirap ibalik sa dati. Yan, umilaw na siya. Ito, yung hawakan ng, hawakan? Sa gitna ba to? Meron may butas. Yan o, butas. O, syempre, hindi naman siguro gagana yung ring light pagka hindi mo sinaksak. Ayan na. O, diba? May takip siya o. Ano kaya to? Ano to? Ano to? Antena? Antena ba to? Nag-e-echo ba ako? Hello? Ano to? Maging palaka ka! Ang corny, ang corny. Ano to? Girl, hindi ako ano to. Oo nga, oo. Huh? Wala, ang galing. Paano ba to? Niikot ba to? Paano to? Hindi
Never up, never down, never. Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feels so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. What's up guys? So, eto na yung kinalabasan niya. Look! Sorry sa mga kalat, huwag niyo na pong pansinin yan. So, ito. So, yun guys, ito yung yung kinalabasan ng ilaw, ng ring light ko. Ganito itsura niya. Pero maliwanag pa kasi dito. So, hindi pa talaga kitang-kita. Pagka madilim talaga, makikita mo talaga. Pero ang laki-laki niya. Wala. Nakakaganda ba? O sadyang maganda ako? Charot. It really hurts. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo, hanggang gano'n na lang. So yun guys, tapos na ang unboxing my new ring light. Ang ingay ko. Ang likot ko pa. So yun guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, comment down below. And for more videos and updates, just ring the notification bell. Bye-bye!